Maxi? C'est bon? C'est bon? How much is this? So guys, ito yung iPhone 11. So ipaparap natin siya as protector na din. So ganito yung procedure na ginagawa nila dito sa extra. Yan. So we're editing right now, rendering this video. So ready to upload today. Yan, okay? Good morning everyone. Welcome back to our channel. So ngayon, another unboxing ang gagawin natin. Kasi guys, ito explain ko lang muna sa inyo. Yung phone ko kasi medyo pumapalya na, okay? Meron isang beses or I think 2 times already na nangyari na muntik na ako malit sa trabaho, and then morning pa ako yung sa opening shift. Every time na bago ako matulog, sinisigurado ko na yung phone ko is naka-close lahat ng applications, wifi, everything, para mag-save ng battery. Kasi nga, para sa alarm. So yun ang ginagawa ko. And then one time, bigla na lang nagising ako ng 5 minutes before 7, which is yung shift ko starts at 7. So yung alarm ko hindi siya tumunog. Then pagtingin ko ng phone ko, empty siya. So nagulat ako kung bakit ganun, which is every time naman is bago ako natutulog, charge ko muna yung phone ko. So sinisigurado ko na meron siyang enough battery para sa whole night. Pero nagulat ako na sinabat empty talaga siya. Pagbukas ko ng phone, wala naman missed call. So hindi ko alam, and then naka-switch off din yung yung wifi ko. Okay, so yun. So nagmadali ako, punta na ako ng trabaho kasi sigurado yari ako. At kasi sobrang madaming events and hindi pwedeng malate. Okay, so yun, kinabahan ako. And then the next day, dito naman sa bahay, ganun din na nangyari. Na medyo napaaga lang yung alarm ko ng konti. So medyo napaaga ako ng konti ng gising. So nagulat na naman ako na yung battery ko is 5% na lang. 5% na lang, guys. Buti na lang nauna ako sa alarm ko. Kung hindi, malilate na talaga ako. So ayun. So sabi ko sa asawa ko na ganito nga nangyayari sa phone ko. Hindi ko alam kung bakit. So yun, nag-decide kami na bumili ng bagong phone, okay? So biglaan lang talaga, wala akong planong bumili, kaso ayokong umabot sa point na malate ako dahil sa phone ko na hindi nag-alarm. Okay lang naman sa akin na ano ba yun, usually naman kasi tayo, di ba, kung yung gising talaga natin is ganun everyday, nagigising talaga tayo ng ganun everyday. Pero may mga times kasi na pagod na tayo sa trabaho, kailangan din natin gumising ng mas maaga, 'di ba, yung mga ganon. So kailangan natin ng alarm. So nagre-rely lang talaga tayo sa phone natin or sa alarm natin. 2 times na ako namuntik na hindi makapasok or mali sa trabaho dahil dun. So sabi ko sa asawa ko, kailangan na nating solusyonan to kasi hindi pwede na umabot tayo sa punto na mapagalitan ako, magkaroon ako ng problema sa trabaho dahil hindi ako nagising. Okay? So yun, so ngayong araw na to guys is mag-unboxing tayo, so samahan nyo ako, okay? Enjoy! Again guys, here it is. Yeah, it's the iPhone 11, okay? 256 GB iPhone 11, okay? So 256 na siya, and red na yung nakuha namin kasi last piece na, okay? So ayun, so let's start the unboxing. Red, actually guys, open na to kasi pinalagyan na rin namin ng I don't know kung ano tawag ng screen protection sa lahat. So papakita ko sa inyo, okay? So let's start the unboxing.
So guys, let's start the unboxing. Okay? So, ayan. 256. It's a 256 GB iPhone 11. Okay. Let's start. So, kailangan ko mag-ingat kasi marami nang nangyari na, alam niyo yun, yung bagong iPhone tapos binuksan nila nang nakatagilid yung box. Tapos ayun, alam niyo na kung ano nangyari. Naglag yung iPhone, so kailangan mag-ingat. So wala rin siyang plastic kasi binuksan na nga siya sa store kasi nagpalagay kami ng protector ng buong iPhone, okay? Ayan. Wow. Here it is, guys. So, yan. Yan. Ganda. Kailangan ingat, ingat. Oops. Lagay ko muna sa side, okay? Tignan muna natin kung ano laman ng box. So, what's inside the box? Manual, Arabic, and English. And of course, hindi mawawala ang Apple sticker. So, dyan sila sa side. And akala ko AirPod na eh. Akala ko AirPod na pero may kable eh. Pero yung design niya pang AirPod. Galing eh, no? Yan. So, and charger. That's it. Yun ang laman ng box niya. So, eto, balikan natin yung unit. So, eto. Ayan. Ang ganda ng finish niya, guys. So, ito siya, oh. Ganda ng red. I'm not sure kung magtatagal sa akin to, or baka nga mapunta lang to sa asawa ko kasi red eh. Siya pumili. Ayan. So, meron na siyang protector na nakalimutan ko na tawag nila, pero lifetime protector na daw to. So, kahit daw magasgas or mabasa, magkaroon ng damage, pwedeng ibalik sa kanila, then papalitan nila anytime, libre na. Okay? Yun. So, hindi ko pa siya binubuksan. I mean, hindi ko pa siya binubutso. Itong iPhone 11, guys, meron siyang 6 na color. So, meron tayong black, green, yellow, purple, white, yes, and this red. Ayan. So, ito yung old phone ko. Tingnan natin ang size. Halos the same lang. Halos the same lang siya. So, okay sa akin to. So, ito yung old phone ko, HTC na brand. Ayan. So, guys, yung finish niya is ibang-iba sa Pro Max, okay? Kasi ito, kung pansin nyo, yung back niya is parang glass yung finish niya. Tapos yung matte niya is etong area na to, yung sa may camera. Ewan ko nakikita nyo. Ayan, so yan yung matte na portion niya, which is sa Pro Max or yung Pro version, both magkabaliktad. So yung matte finish na is etong buong area na to, tapos ito yung sa may camera area naman niya is yun yung glass na finish, kung ano man ang tawag nun. Okay, so ang gaan niya lang, guys, kung tutuusin. Okay, so ano lang siya, 194 grams.
Okay? Tapos ang height niya is 150.9 mm. 150.9 mm. And yung width niya is 75.7 mm. Yan. Ganda. Maganda siya sa kamay. So yun nga, nakuha natin is 256 GB. Display niya is 6.1 inches. Okay, liquid Retina HD display. Okay, 6.1 inch yung screen niya. 6.1. So ayan, switch on na natin. Okay, first wala naman sigurong kailangan pang gawin sa pag-switch on sa kanya. Okay, so let's see. Ayan. Yun. Ayan na. Ayan na. Ayan na siya. So, details lang nga pala guys. So, touch display with IPS technology siya. Okay, so pareha siya ng iPhone X. So, ang resolution niya is 1792 by 828 pixel. Okay, so true tone display siya. So, may napanood ako na vlog na sinasabi nila na iba daw yung display niya compare sa Pro and sa Pro Max. So, mas maganda daw yung mga yon. I'm not sure. Pero hindi naman tayo maselan eh. So, okay lang. Ayan. So, hello. May ganyan na siya. Bonjour. Okay. So, yan. Wait lang natin. Saan na ba? Camera niya, guys, 12 megapixel ultra wide and wide camera. So, ayan. So, 12 megapixel siya. Okay? Ultra and wide camera. Ayan, ano na next? Data privacy, continue. Okay, Face ID. So, kailangan ko magtanggal ng salamin siguro. Let's see. Face ID. Continue. Tingnan natin. How to set up Face ID. Okay, get started. Yun. Oh, bilis lang ah. Move your head slowly to complete the circle. Okay. May mga ganon. Okay, we're done. Ayan na guys, welcome na nga tayo ni iPhone. See? Welcome to iPhone. Swipe to get started. Yeah. Ayan. Ayan. Wow. Nice. Ganda. Ang ganda. Ayan. Ganda niya. Ang ano, yung screen, I mean yung sensitivity niya. Galing oh. Ang smooth. Ang ganda niya. So, ngayon guys, ito-try natin yung camera niya. Okay, kung yung sinasabi nila na wide 12 megapixel. So, let's see. Let's try the camera. Okay. Ayan. So, ayan yung setup ko. Photo. Oops. Ayan yung pala. Yan yung wide. Kasi nga. Ganito. Guys, galing. Ultra wide. Slow mo. I'm not sure kung paano to. Rotate natin. Try natin ng selfie. Sige nga. Let's play nga. Ooh. Swabe. Swabe guys. Oh. Galing ah.
Galing ah. Video, ito siya, time-lapse meron din. Portrait. May ganun, may panorama, panoramic or panorama, I'm not sure. Ayan, panorama. Ayan. Galing, ang galing. And ano pa bang pwede makita rito? So yun. Apple Watch. So mamaya update ko na lang yung ano nito, yung iOS niya, kasi for sure di pa siya updated eh. Okay. Adapter niya, power adapter, manuals, and the phone. Yan, mayakapain natin siya. So marami pa akong gagawin, like yung mga files ko sa old phone ko is transfer ko pa dito. So yun pang gagawin natin, okay? So I guess that's it for today's vlog, guys. Okay, thank you for joining me in this unboxing video. Okay, so please don't forget to like, share, and subscribe. Okay, have a great day, everyone.